Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama ninyo para po sa CLTV 36 Balitaan at Into. Kawalan Kariyon, December 13 po ngayon, araw ng Martes. Oo, araw ng Martes, oil price rollback. Yan ho yung sumalubong sa atin kaninang umaga. At para ho sa karagdagang detalye maya-maya, babalita ho namin yan sa inyo. Kumusta ho kayo? Ilang araw na lamang ho at malapit na yung Giant Lantern Festival. Diyan gaganapin ho yan sa Robinson Star Mills, Pampanga sa araw ng Sabado, December 17. Paring Vic, manonood ka ba ng Giant Lantern Festival? Yung mga hindi po makakapunta diyan sa venue, diyan sa Robinson Star Mills, abay, tumutok lamang ho kayo dito sa CLTV 36 dahil ibabalita namin sa inyo ang lahat ng dapat ninyong malaman kaugnay ho ng pinakaabangan, pinakamakulay at pinaka-engradeng kapistahan sa buong Pampanga tuwing Kapaskuhan. Yan po ang Giant Lantern Festival. Mula ho doon sa mga pagdagsa ng mga tao hanggang doon sa mananalo. Tututukan ho yan ng buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Samantala, simulan na po natin ang mainit na balitaan ngayong Martes ng umaga, alas 16 na po. At narito lang mga malalaking balitang nakalap ng ating news team. Ito, sirang traffic lights sa Central Luzon. Napondohan na raw sa GAA 2023. Ayon po yan sa DPWH Region 3. Kasunduan para sa pagtatayo ng Dub2 San Fernando Annex, pinirmahan na. ₱100 million na pondo para sa anti-landslide structures sa Mount Arayat, aprobado na ng DPWH. Mga aktibidad para sa Giant Lantern Festival 2022, isinapubliko na. At mga mag-aaral sa Pampanga High School, champion po sa National Createch MakeX Robotics Competition. Ito mga kabalen, isa ho ba kayo doon sa mga motorista na napapakamot ng ulo at tuwing magdaraan sa mga traffic light dito po sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue at maging sa Manila North Road o yung MacArthur Highway? Mukhang mapapabilis na po ang ating pag-antay dahil higit 150 million pesos umano ang maibababang pondo para sa rehabilitasyon ng mga sirang traffic lights sa Central Luzon sa 2023. Ayon po yan kay Director Rosaler Tolentino ng DPWH Central Luzon. Bahagi raw ito ng 250 million pesos na pondong hiling ng kanilang tanggapan para sa naturang proyekto. Nakatakda ng mga aayusin ang mga sirang traffic lights sa kabahan ng Jose Abad Santos Avenue at sa MNR o MacArthur Highway na sakop po ng mga syudad dito sa ating rehiyon. Pakinggan po natin ang pahayag ni Director Rosaler Tolentino ng DPWH Central Luzon kaugnay ng balitang yan. Well, it is already funded, inaayos lang namin ng 2023. So, lahat ng mga nailagay dyan, na mga, lalo na sa San Fernando, papalitan natin ng bagong stoplight yan. Ayan ay yung mga, kung makikita mo sa Metro Manila, nagkaroon na sila ng rehabilitation. Ganon din ang ilalagay natin dyan sa mga existing natin sa Pampanga. Although may kulang pa, pero pinaprioritize namin yung mga kagaya ng JASA and MNR. Gano'n ba kalaki pondo doon? More or less, ang hiningi namin is around mga 250 million pero ang dumating na nga sa 130 lang ata yan Sa Central Luzon yan buong Central Luzon. So, kung ipaprioritize natin ang JASA at saka MNR, malalagyan na mapapriority natin yan. MNR at saka JASA. Yung the rest, yung susunod na pondo natin doon. 2023 to, yung 2024 yung balance
Ayan, aasahan natin yan mga kabalen, mga karehiyon. Talagang kailangan maisaayos yung mga traffic light dahil bukod sa matinding traffic na dulot ng pagkakabuhol-buhol ng mga sasakyan sa intersection, ay takaw aksidente rin ang mga sira-sirang traffic light. Samantala, balitang infrastruktura pa rin nakatakda na pong simulan sa unang bahagi o unang quarter ng 2023 ang pagtatayo po ng anti-landslide structure sa Bundok Arayat. Aprobado na raw kasi ng DPWH ang inisyal na 100 milyong piso para po sa phase 1 ng naturang proyekto. Narito pong detalye ng balitang yan. Matinding banta ng landslide ang kinakaharap ngayon ng mga residente sa barangay San Juan Banyo, Arayat, Pampanga na nasa paanan ng bundok. Sa kalkulasyon ng Mines and Geosciences Bureau, nasa 5,000 truck na mga bato, lupa at debris ang posibleng gumuho pababa. Ayon sa mga eksperto, nasa 7 hanggang 8 barrier na magsisilbing anti-landslide structure ang kailangan upang mapigilan ang napipintong pagguho. Kaya naman sa inisyal ay aabot daw sa 100 million pesos ang pondong gugugulin para sa unang 2 landslide barriers. Secretary Bonoan gave 100 million for the first 2 barriers, not to regulate the flow of the granular. Yung mga big stones na para pag bumabayan, at least regulated na yung flow ng bagbagsak ng malalaking bato. Ayon kay Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales, espesyalista sa ganitong uri ng istruktura ang kukuning contractor ng DPWH dahil hindi ito ordinaryong barrier lamang. Yung mga lalagay dyan, kung alam nyo yung mga mattresses, gabions, yan ang ilalagay. And that is a special item, special construction. Hindi pwede yung ordinaryong contractor dyan talaga kasi dalaga espesyalista sa paggawa ng ganyan. Nagkakahalaga ng 350 million pesos ang kabuuang pondong kailangan para makumpleto ang anti-landslide structure bilang pangmatagalang solusyon sa problemang ito. Ang paunang 100 milyong piso ay ikokonsiderang quick fix lamang para mabawasan ang banta. Hahanapan pa raw ng pondo ni Gonzales ang kulang na 250 million pesos para makumpleto ang proteksyon ng mga Arayateños na naninirahan sa paanan ng bundok. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Mabuting balita naman po para sa mga motorista. Nagkaroon ng big time rollback sa presyo ng produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis ngayong araw, December 13. 3 pesos and 40 centavos na bawas presyo sa kada litro ng diesel ang ipinatupad po ng Pilipinas Shell, Caltex, Petron, Sea Oil, PTT, Total, Unioil at Phoenix Petroleum. 4 pesos and 40 centavos naman ang rollback sa kada litro ng kerosene, habang 1 peso and 70 centavos ang tapyas sa kada litro po ng gasolina. Ganito rin po ang price rollback ng clean fuel at petrogas maliban na lamang sa kerosene. Epektibo po kaninang alas 12 ay yung madaling araw itong rollback ng iba't ibang kumpanya, habang 6 AM naman po nagpatupad ang Sea Oil at 8:01 naman ang clean fuel. Abangan po sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, mga aktibidad para sa Giant Lantern Festival 2022, isinapubliko na. Kasunduan para sa pagtatayo ng Dam Susan Fernando Annex, firmado na. At pasasalamat, mensahe po ng higanting parol ng Barangay San Juan. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, atin to.
Kapampangan ko, matenakan ko. Kapampangan ko, marangal ko. Kapampangan ko, magilas ko. Kapampangan ko, masibag ko. Kapampangan ko, porsugido ko. Kapampangan ko, biyasa ko. Kapampangan ko, masikan ko. Kapampangan ko, pero matatag ko. Kapampangan ko, mapanyaw ko. Kapampangan ko, magmalasakit ko. Kapampangan ko, inagyo ko. Kapampangan ko, pagparagon ko. Ito ang mga kapampangan, hindi umuurong sa anumang laban. Nalugmok man ng pandemya, pilit pa ring hinarap ang mapait na banta. Ginawa ang lahat para sa kaligtasan at kapakanan ng pamilya dahil buo ang pag-asa at malakas ang pananampalataya. Marami ang nawalan ng trabaho, nagsara ng negosyo, nakulong sa mga bahay at nawalan ng mga mahal sa buhay. Pero sa simula ng COVID-19 hanggang sa pagluluwag ng mga quarantine, nakaantabay si Gov Delta at Vice Gov Nanay Pineda mula sa ating pagkakadapa hanggang sa muli nating pagsisimula. Ito po, pag tayo'y nagtulong-tulong, tayo mga Pilipino, mga katabing probinsya, katabing bayan, at ang inyong mga public servant, mabilis ho na makakabangon tayo. Ngayong taon, unti-unti nang nararamdaman ang pagbangon ng ekonomiya sa probinsya. Bumuhos ang tulong mula sa nasyonal at maging sa ibang bansa. Balik operasyon na ang maraming negosyo. Nabigyan din ng pagkakataon ang maraming kabalen na muling makapagtrabaho. Pinalawig ang mga programa para sa pag-aaral ng kabataang Kapampangan. Binigyan ng ayuda at pinasigla ang sektor ng mga magsasaka sa lalawigan. Hindi rin nakalimutan ng mga kabalen na may kapansanan, mga sentenaryan, nakaratay at mga aita sa kabundukan. Sumabay din sa pagbangon ang kaliwat kanang developments sa infrastruktura at pagtulong sa mga kabalen at ibang mga probinsya na nasa lanta ng iba't ibang sakuna. Ngayong taon, pinalakas pa ang healthcare programs ng lalawigan. Nagtayo ng mga dialysis centers, binuksan ang first OFW hospital sa bansa at itinatayo na rin ang Pampanga Provincial Hospital sa Clark. Isa pang ipinagmamalaking programa ngayon ng probinsya ay ang Alagang Nanay Preventive Healthcare Program na layong gamutin ang lahat ng Kapampangang may karamdaman. High blood la, diabetic la, atin lang bukol-bukol, lalo na rin keng breast, detang ating batuking abdo, batuking batu, goiter, may nga ragula, atin lang polyps, nakalasakit, rentaw uling for 2 years, malwat siyang panahon, na ela talaga alalang access keng doktor. So, ining kaya katamong preventive healthcare, maging masanting niya kasi pigilan tamo yung malalang sakit. Pinatunayan ng Provincial Government of Pampanga na gaano mang katindi ang epekto ng pandemya, kayang-kayang bumangon basta't sama-sama sa tulong at suporta ng bawat isa. 4 dalan, 50 meto nga banwa. Kaya man po manguna ingkeng kaunlaran buong Pilipinas in Pampanga. Pangatlo tamo po, agyang nano man pong kapagsubukan. Pandemic, pinatubo, pero lagi tamo pong may babangon. Dagal po salamat. Dagal po salamat. Dagal po salamat. Dagal pong salamat. Dagal po salamat. Dagal pong salamat. Nakal pong salamat, kaluguran kong kabalen. Inagyuta mo, uling intutong lugod, yang sikanan tamong Kapampangan. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen Karehiyon, isinapubliko na po ang iba't ibang mga aktibidad para sa pagdiriwang ng ika-114 na Giant Lantern Festival
sa syudad po ng San Fernando, Pampanga. Formal na idinaos ang festival launch at schedule unveiling sa Heroes Hall dito pong Lunes, December 12. Para December 17, pakinggan ho ninyo yung aking mga petsang babasahin dahil pwede ninyong mapanood ito pong Giant Lantern Festival sa iba't ibang bahagi ng ating lalawigan, Pampanga. Ito ho sa darating pong December 17 nga, ito ho yung pagtatanghal ng parol dyan sa may Robinson Mills. Pero mapapanood din po hanggang December 23 ang mga parol sa Robinson Star Mills. At dati naman sa poblasyon ang tradisyong pong nakagawian ng maraming Fernandino. Muli naman pong ibabalik ang mga parol sa Robinson Star Mills sa araw ng Pasko hanggang December 30. Para po sa mga taga-Angeles City at iba pang mga naninirahan sa hilagang bahagi ng lalawigan, dadalhin din po yung 4 na parol sa Marquee Mall sa December 28 o December 29 and 30. At sa January 1 ay babalik po sa Robinson Star Mills ang mga higanteng parol para sa bagong taon. Samantala, ipinakita na rin sa publiko ang magiging cover ng Giant Lantern Magazine 2022. Ipininta po ito ng Fernandina artist na si Abigail Garcia Santos ng Barangay Dolores, ang kauna-unahang babae na ma-feature sa naturang magazine. Pakinggan po natin ang pahayag ni City Tourism Officer Ching Pangilinan kaugnay ng balitang yan. The whole duration of the festival is actually from December 17 to January 1st to give ample time for our Cabalens and tourists to watch the giant lanterns, no? So ibig sabihin kung ano yung mapapanood ng December 17, it's gonna be the same format for the rest of the festivals. Pwedeng hindi tayo makipagsiksikan o kaya manood muna sa TV on December 17, but if you really want to see the lanterns up close, the best time to visit is after the Giant Lantern Festival competition. Ayan, kung kayo naman ay hindi nga makakapunta dyan sa iba't ibang mga lokasyon kung saan itatanghal itong mga higanting parol ng San Fernando, abay tumutok lamang sa CLTV 36 para ho sa kabuang programa at ligligan, yung ligligang parol, yung pagtatanghal at kompetisyon ng mga naglalakihang parol. Dahil yan po ay aming ihahatid sa bawat tahanan, nationwide via Signal Channel 115 at syempre sa mga mobile subscribers natin doon sa ating tinatawag na live streaming sa ating website, cltv36.tv. Samantala sa ibang balita, pirmado na po ang Memorandum of Agreement para sa pagtatayo ng Don Honorio Ventura State University o DAVSU Annex sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Kung matatapos po ang konstruksyon sa Hulyo ng susunod na taon, ay posible na umanong tumanggap ito ng mga mag-aaral para sa school year 2023 to 2024. Si Jenna Lubang po ang may detalye ng balitang yan. Selyado na ang kasunduan sa pagitan ng pamahalaang panlungsod ng San Fernando at ng Don Honorio Ventura State University para sa pagtatayo ng extension school sa norte ng syudad. Sina City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag at DAVSU President Dr. Enrique Baking ang pumirma sa Memorandum of Agreement nitong December 9. Alinsunod dito sa panukala ni Pampanga 3rd District Representative Aurelio Don Gonzales na inaprubahan ng Board of Regents ng Universidad. Ayon sa mambabatas, sisimula na ang pagtatayo ng bagong annex campus sa susunod na taon. In the GAA 2023, we have already 75 million for the construction of the DAVSU Annex in Malino, City of San Fernando. And 75 million. And I think it will cater almost 3,000 students. MOO inon, nag-usap na kami ni President Baking and my family that we will source out of General Appropriation Act 3 million administrative expenses.
Itatayo ang DABSU San Fernando Annex sa kalahating ektaryang lupa na donasyon ng magkakapatid na sina Pampanga 3rd District Board Member Micah Gonzalez at City of San Fernando Councilor Brens Gonzalez. We thought na why don't we just put a DABSU sa north ng San Fernando? At least by that, may expansion ng programs. And we thought of donating kasi we want to have a legacy. Na kami, champion kami ng mga estudyante, champion kami ng education. Target umunong matugunan ng Annex Campus ang mga mag-aaral na Fernandino na malayo sa DABSU Main Campus sa bayan ng Bacolor. One of the main reasons is yung problem sa transportation. Lalong-lalo na yung mga estudyante na taga-Norte, taga Northville, taga Bulaon. Malaking tulong ito sa transportation. Dati kasi pupunta pa sila sa Bacolor or sa City College para lang makapag-aral. Ngayon, kumbaga, ito yung mga abot kamay na programa para sa mga kabataang Fernandino. Samantala, tiniyak naman ni Dr. Enrique Baking, President ng DABSU, na magbubukas sila ng mga programa sa San Fernando na wala pa sa ibang mga kolehiyo. We do not like to compete with the nearby colleges and universities in the province of Pampanga. And so I said, we will offer programs that are innovative, that are unique, and that are not duplicative of the programs offered by nearby colleges and universities. Like, for instance, real estate management, walang nag-offer ng real estate. Logistics, wala. Social work, wala. BS Psych, wala. No? And many other related programs that are considered CHED priority programs. Higit na paborable naman daw ang pagtatayo ng extension school ng DABSU sa halip na i-convert na State College ang City College of San Fernando ayon kay Mayor Vilma Caluwag. Sa ganitong paraan aniya ay mas matutulungan umano ang mga mahirap na Fernandino na makakuha ng akses sa edukasyon. Nagpapasalamat po ako kay Congressman Don Gonzales sa pagbibigay po niya sa akin sa pakiusap natin na bigyan tayo ng konting panahon po para mapatunayan po natin sa sarili natin na kaya po pala natin na kalawangin ang City College na i-cater po natin bilang community college. Kung matatapos daw sa Hulyo ang konstruksyon ng paaralan, ay magsisimula na sa school year 2023-2024 ang operasyon ng DABSU San Fernando Annex. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ito naman po sa ibang balita, nakasentro sa pasasalamat sa poong may kapal at sa mga frontliner ang pabatong parol ng Barangay San Juan sa lalapit pong Giant Lantern Festival 2022. Ikagugulat daw ng mga manonood ang pasabog ng kanilang ipapakita, lalo na ngayong balik kompetisyon na po ang festival. Silipin ho natin ang kanilang paghahanda at sa ulat po ni Jenna Lumbang Parungaw. Handang-handa na raw magpasiklab ang higanting parol ng Barangay San Juan para sa Giant Lantern Festival 2022. Bagamat exhibition lamang ang nakaraang 2 taon ng Giant Lantern Festival, nagkaroon ng lucky viewers and shoppers promo ang CLTV 36 at Robinson Star Mills kung saan second place ang San Juan habang win naman siya noong 2020. Sa mga nakaraang kompetisyon na panalunan naman ito ang second runner-up o third place noong 2018 Giant Lantern Festival. Ngayong taon na balik sa kompetisyon, isang higanting parol ng pasasalamat ang handog ng lantern maker na si Mark Nino Flores. Yung tema na kasi kaya ito, surprise siya talaga. Bali, sabi ko, kita tungkol niya keng magpasalamat ko, uling bagya-bagya, makaraos tamo dahil keng pandemya. Tapos, magpasalamat ko keng babo na ninanak tamo sika na pangatawan para alagpasan niya ito. Dagdag pa ni Mark ang paggawa ng higanting parol ay hindi madali lalo na kung desididong lumaban ng sabayan para maging champion. Talagang komplikado, dapat talagang pagpursi kami, may nangyayari. Tapos ito, nung talagang may biyasa kami mas makabang pasensya, wala talagang kailangan kayong pamuang parol, makabang pasensya para ayat. Simulat sa pool regular daw na sumasali sa Giant Lantern Festival ang San Juan dahil sa pagpapahalaga sa tradisyon. Ngunit malaking bonus kung masusungkit nito ang championship ngayong taon. Hanggang pakakalulu kami, makatalakad yung barangay, may kitang tradisyon na ito.
Sana yan yung kasalukuyan na December 17, kami na po sana yung miswerte. Ulin siyempre yung may itong competitor o makipag-contest, panikuhanan talaga niya may kiabe para yung manikong award. Unan tapin, na anumang bagay kay larangan ng contest, ing makatakdaya sumambot. Isa ang San Juan sa mga barangay na wala pang naitirang championship sa Giant Lantern Festival, bagamat maraming pagkakataon na nakakapasok ito sa top 3. Ngayong taon, maging kakampi kaya ng kanilang pambatang parol ang swerte. Huwag magpapahuli sa labanan ng mga higanting parol sa December 17 na gaganapin sa Robinson Starmes, Pampanga. Live rin ito mapapanood sa CLTV 36 at CLTV 36 Facebook page. Laban! Team San Juan! Yay! Ako si Lian Canelao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Abangan po sa aming pagbabalik, mga mag-aaral sa Pampanga High School, champion sa National Creotech Make X Robotics Competition. Mga kabataang Kapampangan, bumida sa Sinupuan Street Dance at Interpretative Dance Competition. At pagrerehistro ng SIM cards sisimulan na sa December 27. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan at sa iba pong balita, itinanghal na champion ang Neo Knights mula po sa Pampanga High School sa 2nd National Creotech Make X Robotics Competition. Binubuo po ang grupo ng mga estudyanteng sina Don Oswin D. Campos, Azel Dominic A. Batangan at ang kanilang coach na si Jaylin Anisete Suyat Rivera. Sila rin pong magiging kinatawan ng bansa sa darating na World Make X Robotics Competition sa China 2023. Ayan, congratulations at pagmaragol na kayo ng Pampanga. Mga students po mula sa Pampanga High School. Luwid kayo po. Samantala sa ibang balita, ito mga kabataan pa rin ng bida
Gaya ho ng inaasahan na puno po ng kulay at sigla ang idinaos na street dance competition ng Sinukuan Festival nito pong Sabado. Matapos po ang aktibidad, tinanghal na mag-champion sa dalawang kategorya ng paligsahan ang mga mag-aaral po at mananayaw mula sa Porac Model Community High School. Sipin natin ang makulay na street dance festival sa ulat ni Felix Barrios. Kabilang sa mga pinakaabangang kaganapan tuwing ipinagdiriwang ang Sinukuan Festival ay ang street dance at interpretative dance competition. Sino ba naman ang hindi mapapaindak sa mahuhusay at energetic performances na mas pinabongga pa ng makukulay na mga costumes? Taon-taon ay pinaghahandaan nito ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang participating schools sa buong Pampanga. Gaya na lamang nitong Sabado, December 10, kung saan maagang nagtipon sa capital town siyudad ng San Fernando ang mga mag-aaral na galing sa 8 high school at isang elementary school sa lalawigan. Mula rito ay nagtanghal sa Kapitolyo hanggang sa tapat ng City Hall ng San Fernando. Isa sa mga partisipante si Riker Robles ng Gueco Balibago Elementary School. Kailangan po marami po akong energy and then masayahin po para dito po sa Sinukuan Festival po. Hindi alintana ni Riker ang pagod na dulot ng pagsasayaw sa kalsada dahil mahalaga raw para sa kanya ang preserbasyon ng ating kultura. Yung Sinukuan Festival po ay importante po sa akin dahil kasi may nakita po kong na mga bata na yun dun sa YouTube po, nakita ko po sila nagsasayaw sa Sinukuan. And then, gusto ko po ma-be a part of Sinukuan dancer po. Pagkatapos ng kasiyahan sa kalsada ay nagdaos naman ng free interpretative dance competition sa Robinson Star Mills. Kasama sa criteria for judging ang group decorum, formation, uniformity of action, at gimmick ng mga grupong kalahok. Tinanghal na champion para sa street at interpretative dance competition ang mga mananayaw mula sa Porac Model Community High School. Ikinatuwa naman ni Irwin Nucum, ang Hermano Mayor ng Sinukuan Festival, ang naging mainit na pagtanggap ng mga kabalen sa event na ito. Sa ingay pa lang ng mga kabataan, makikita natin gano'n sila katuwa dito sa tatapos na 25th edition ng Sinukuan Festival ng Pampanga. Tayo po ay nalulugod sa lahat ng mga nakikiisa sa atin upang ito'y maging matagumpay. Muli na ipamalas natin sa mga ibang lahi ng Kapampangan na hindi marunong sumuko sa anumang pagsubok. Kaya niyang tumayo muli matapos dumaan ng matinding pagsubok. Ito po yung diwa ng Sinukuan Festival, yung Kapampangan Resiliency. Ako po, si Felix Barrios, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ito po pabatid ho sa publiko, inilabas na ho ng National Telecommunications Commission o NTC nito pong Lunes, December 12 ang Implementing Rules and Regulations o IRR ng SIM Card Registration Act. Sa ilalim po ng IRR, kailangang irehistro ng mga existing subscribers ang kanilang mga SIM card sa loob po ng 180 days mula nang maipatupad ang naturang batas. Ibig sabihin, magsisimula na po ang registration sa December 27, 2022. Isa sa ilalim po sa automatic deactivation ang SIM card ng isang subscriber kapag hindi nila ito naiparehistro. Habang ang bagong SIM card naman ay mananatiling naka-deactivate hanggang sa makumpleto ng mga end user ang proseso po ng pagpaparehistro. Kailangan, pero paano nga ba ho ang magparehistro? Ano? Kailangan lang pong sagutan ang isang registration form sa pamamagitan ng secured platform o website na ibibigay ng inyong mga telecommunications provider o telco. Kailangan ding ibigay ang ilang personal na impormasyon gaya ho ng kumpletong pangalan, petsa ng kapanganakan, kasarian, address at kopya ng isang valid government-issued ID na may larawan. Libre po at walang bayad ang SIM card registration.
Sakop po ng pagpaparehistro ang lahat ng SIM, kabilang po ang mga eSIM at mga SIM para sa wireless broadband modem, machine-to-machine communication at Internet of Things o IoT devices. Ang mga telco o public telecommunications entities na tatangging irehistro ang kanilang mga subscriber nang walang valid na rason ay maaari pong magmulta ng hanggang 1 milyong piso. Samantala, ang mapapatunayang mamemeke ng kanilang pangalan o impormasyon sa pagrerehistro ng SIM ay maaari pong makulong ng hanggang 2 taon at pagmultahin ng hanggang 300,000 pesos. Abangan po sa aming pagbabalik, lakan at lakabini ng Sinukwan, simbolo ng kulturang Kapampangan sa mga kabataan. At pamaskong handog ng Pamilya Villar, naghatid ngiti sa mga taga-Orani, Bataan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Atin to! Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, bukod po sa parada ng tikas at ganda, talento at husay sa pagsagot ay naging showcase din ang kulturang Kapampangan para sa mga kabataan sa ginanap na Lakan at Lakabini ng Sinukwan 2022. Hinirang naman pong panalo sa naturang kompetisyon ang 2 kalahok mula po sa bayan ng Florida Blanca. Narito po ang report. Hindi nagpaawat ang mga kandidato at kandidata sa Coronation Night ng Lakan at Lakambini ng Sinukwan na isinagawa sa Robinson Star Mills Biyernes, December 9. Gamit ang ama nung si Swan, nagpakilala ang bawat isa bitbit ang mayaman na kultura ng bayan na kanilang kinakatawan. Nag-perform ding muli ang mga top 3 best in talent upang piliin na kung sino ba ang tunay na umangat. At dahil ang Lakan at Lakambini ng Sinukwan ay isang cultural pageant, hindi nawala ang trademark nito na naglalakihang Sinukwan costumes na inirampa ng bawat kandidato at kandidata. Bagamat napakahigpit ng kompetisyon, hindi nakalimutan ng mga kandidato na enjoyin at makapulot ng aral sa kanilang karera sa Corona. Ang nagbago po sa buhay ko is mas napalahalagahan ko po yung kultura ng ating lalawigan at mas naging proud po ako kung ano man po ang meron tayo at kung ano man po tayo as Kapampangan. Na yung kulturang Kapampangan na mahalagaya
Ali mo po king Kapampangan nun pambuong yatoya po, yung kultura tamo, kita mo. Tinuturing ko sila bilang kapatid. Dahil ito kasi pag nanalo ka ng Sinukwan, hindi lang pag yung pagkapanalo mo, isang taon lang yan eh. Pero yung pakikisama, yun yung maglalast forever. Nagpasalamat naman ang mga kalahok dahil matapos mahinto ng 2 taon, muling naisagawa ang tradisyonal na kapistahan sa Pampanga. Matagal ko pong pasasalamat kaya ang buong organisasyon uling hanggang ngayon po Atsuya Inc. kaya katamong Sinukwan Festival. Balutan po maluwat yung may wala uling dahil kayang pandemya at ngayon may balik ya po. Kaya dakal pong salamat. Kaya po peboren na matigilin kaya katamong tradisyon. Kaya ini po magpasalamat kaming dakal. At sana po agatan ko lang ang aliwang tao rin Kapampangan na suportan tayo yung Sinukwan Festival. At matapos ang mahabang paglalakbay sa corona, itinanghal na bagong lakaning Sinukwan si Rafael Guevara. At lakambini ni Sinukwan 2022 naman, si Arya Nicole Dizon na parehong nagmula sa Florida Blanca. Tumanggap ng cash prizes at ang kilalang Sinukwan Trophy ang mga nagwagi. Sila rin ang magsisilbing ambassador at ambassadress ng Sinukwan Festival na taunang inoorganisa ng Lingap Kapampangan Foundation Incorporated. Ako si Liana Canelao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa ibang balita, muli pong naghatid ng ngiti sa mga taga-Orani Bataan ng taunang gift-giving program ng Pamilya Villar. Mapabata man o matanda, pumila po para makakuha ng munting regalo na personal pong inabot sa kanila nina Senator Cynthia Villar at Senator Mark Villar. Narito pong report. Muling idinaos sa Ancestral House ng Pamilya Villar sa Barangay Parcar, Orani, Bataan ang annual gift-giving na inaabangan ng kanilang mga kababayan. Kabilang sa mga pumila nitong Webes, December 9, si Monica Panlaki. Masaya po. Masaya, po. Ilan ba yung nabigyan na regalo sa anak mo? 4 po. Taon-taon ba pumipila kayo dyan? Opo. Pumipila po kami. Ano masasabi mo tungkol sa... Thank you po. Maraming salamat po kasi taon-taon nabibigyan nila ng laruan yung mga anak ko. At dahil mas maluwag na ang health and safety protocols ngayong taon, personal na inabot ng mag-inang Senator Cynthia Villar at Senator Mark Villar ang mga regalo sa kanilang mga kababayan. Napakalaga dahil ito po ay ang lola ko ay taga-Orani, kaya kami po ay natutuwa pag Christmas time at nakakabalik kami at nakakatulong din kami sa taga-Orani. Higit 500 bata at matanda ang nahatira ng tuwa dahil sa munting sorpresa na kanilang tinanggap. Ayon kay Senator Cynthia, hindi lang dito sa Orani, Bataan na hometown ni dating Senador Manny Villar, kanilang ginagawa ang pamimigay ng regalo tuwing Pasko. Taon-taon pumupunta tayo dito sa aming Barangay Parkwar dito sa Orani, Bataan. Dito kasi yung bahay namin. We give 300 packs to children and 200 umbrellas to the adults. Every year, tradition na yon. So, gumagawa talaga kami ng packs for children before Christmas. And hindi lang dito, nagbibigay din kami sa Bacoor, Cavite, kasi naandun yung aking farm school at saka sa Las Piñas. At saka yung mga kabataan sa Baseco, dinadala namin sila sa Tagaytay kasi hindi naman sila nakakarating sa Tagaytay. Dinadala sila ng bus sa Tagaytay and together with yung malapit sa aming Crosswind na Barangay Iruhin, they have a children's party every year sa Tagaytay with the Baseco kids. Bukod sa mga regalo, malaking tulong daw sa bayan ng Orani ang presensya ng Pamilya Villar sa Senado ayon kay Mayor Efren Pascual. Hindi raw kasi nila nakakalimutang isulong ang mga programang makatutulong para sa kanilang mga kababayan sa buong Bataan. Nakakatuwa nga po sapagkat mula umpisa hanggang ngayon na hindi po nakabitaw ang Pamilya Villar po sa mga gantong advokasya ng bayan po ng Orani. All throughout, tingin ko sila po yung magiging katuwang po natin. Ako si Liana Canelao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alamin naman po natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang bagyo pong si Rosal ay isa na lamang po ngayong low pressure area
at ito po ay namataan sa layong 1,020 kilometers dyan po sa may silangan ng extreme northern Luzon. So wala na po tayong problema sa bagyo na yan dahil isa na lamang po siyang low pressure area at anytime po ay pwede na siyang malusaw. Samantala po, northeast monsoon naman po nakaka-apekto dito sa may extreme northern Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Batanes, Cagayan, kasama na po ang Babuyan Islands at Apayao ay magiging maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan. Dulot po ito ng low pressure area. Samantala po ang Ilocos Region, ang natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region at ang natitirang bahagi po ng Cagayan Valley, bahagi hanggang sa kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin na meron lamang po inaasahan ng mga pulo-pulong mahihinang pagulan. Dulot naman po ito ng amihan. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa kasama na po ang Pampanga ay magiging bahagi hanggang sa kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin sa bandang hapon o gabi at posible pong makaranas ng mga pulo-pulong mga pagulan. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm. So yun lamang po ang mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay po ng mga mahihinang mga pagulan sa ilang parte ng ating bansa. Pero ganun pa man po ay pinag-iingat pa rin po natin ang ating mga kababayan dahil kuminsan po ay bumubugso rin po ang buhos ng ulan. At yan po ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaaring mag-follow po kayo sa aming mga social media pages. Yung ating Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Yung ating Twitter naman at CLTV 36. At yun pong ating Instagram, TikTok at YouTube at CLTV 36 Official. Pwede rin po kayong bumisita dito sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din po nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama pong buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan at Into. Kabalen, Karihiyon, 4 days na lamang at Giant Lantern Festival na. At 12 araw na lamang po, Pasko na.